pod na century tree kang ba. Yan na po ang inaapod na century tree kang Baao, Antipolo, Baao, Camarines Sur. Medyo nakakahingal mga pirang meters, mga siguro mga 30 meters walk pa puunduman sa marker. Yan na po ang century tree kan Baao, Antipolo, Baao, Camarines Sur. Pababa na po kami. Iyon ang agihan, iyon ang view.